Joshua, do you take Julia to be your lawful wife, to have and to hold, from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, until death do you part? Di na kita pahirapan. I do. Kamusta dyan mga single? Ako nga pala si Paolo Lalot. Ngayon, dadaanan natin isa sa mga pinaka-paborito nyong laro na hindi kasama ang puso nyo. Yun ay ang pag tumawa ka, talo ka, collect ako na naman sa ating mga admin. At ang gusto nyo lang tema ngayon ay ang mga single. Aba, sarap pagtripan ng mga single. Kaya atin, simula. Bigyan mo ako 3 jowa dyan nasasakta ng puso at atin ang simulan. Galing kay Charles, ang pinaubaya at nagpaubaya at kumanta ng paubaya at nagsulat ng paubaya. Siyempre, kumpleto na sila sa simbahan, di ba? Ang mga banal. Siya ang walang pinabayaan sa mga babae niya. Kapit lang. Sunod. Galing kay Oscar. Dilim. Ano to? Yung lighting ko. Hello! Kamusta? Ano po yan, sir? Binangga mo ko, hindi mo nakita? Hindi ko po kayo binangga. Ha? Hindi ko po kayo binangga. Sa Trinoma ba to? Hindi ko po kayo binangga. Tingnan mo yung harap mo, puro gas-gas. Ba't ako bababa sa sasakyan ko? Hindi mo nakita? Ano ba, adik ka ba? Pag hindi mo ba nakita, adik ka na agad? Tingnan mo. Sige, tignan natin. Hindi ako bababa. Bahala ka dyan. Ba't ako bababa? Sayang aircon, buti sinasara Hindi mo niya. nakita? Hindi po. Ang nakita ko po, sumisingit Hindi mo po kayo. nakita? Ang nakita ko po, sir, sumisingit kayo sa lane. Sumisingit nga ako, ba't mo ako binangga? Hindi ko po kayo binangga, nasa lane ko lang ako. Wala ka sa lane. Ay, Yan. wala po ako sa lane. Parang imposible naman po yun. Kaya sabi ko sa'yo, tanga-tanga mo eh. Mapakamera-kamera ka pa. Ito na naman. Check ko lang po ito, sir, tsaka inyo. Baka po kasi suntukin ko kayo. Susuntokin mo ako. May evidence po kayo laban sa akin. Baka kasi po suntukin niyo ako. Nakantado ko eh. Ang pogi niyo po. Hindi! Tayo ka. Unang-una pala late. Kaya pala di na lumaban si Kuya, nasabi yung pogi. Yun lang pala ang gusto nila. Diba? Gusto lang nilang masabihan pogi. Gusto lang nilang malandi. Yan ang problema ng mga single. Malandi. Kita mo, umalis na lang siya. Maraming mo na. Mali ko din yun. Hindi ko pinagandaan eh. Masyado seryoso eh. Pag masyado seryoso, biglang nakakatawa. Doon ako nadadali. Sige, natanggal naman ako rin ng jowa ko. Kailangan mas gusto ko idalawa. Sunod, galing kay Kenneth. Hindi kuya, kayo naman po sumingit eh. Kaya po ang may kasalanan kaya nagasgasan kayo. Hindi mo na kaya awayin pag nasabihan ka ng pogi. Paano? Paano mo aawayin yun? Sa single ka? Walang pumupuri sa pagkatao mo? Wala. Kaya tanga-tanga mo eh. Mahina ang kalaban. Ang mga saksakan. Oh. Pogi ako. Yun ang sunod na mangyayari kay Kuya kanina. Hilig. Sunod. Galing kay Sel. Panumpa ko na. Be! Bakit sakto? Aray. Bakit iisa lang ang short ng mga babae ngayon sa TikTok? But may TikTok shorts, ha? Nanginginig. Kaya mo yan? 2 jowa. Sunod. Galing kay Sean. Nakita ka ni Crush habang nagliligpit ng mga upuan. Ang lakas mo naman. Diba? Ang lakas mo naman. Ang pogi mo naman. Madaling lokohin ng mga single. Mabilis yan pakiligin. Mababa na standards ng mga yan. Sunod. Galing kay Minjola. Baka kahit pogi, hindi sapat. Ano ba naman yan? Doon mo malalaman sa mga relasyon, hindi yun ang basihan. I'm sorry. Gabi kayo kay Josh, lagi nyo siya inaawa. Ito yung pagkatapos na ng relasyon ni Kuya at ni Manong taxi driver. Sunod, yun na kay Asher. 7 fantastic cheap hotels for Valentine's Day. Enjoy. Number 1 budget room Sug Arcanes. Issue less Sug Ar- privacy and less comfortable due of irritating pests. I need a promo! Number 2 standard.
Banana Tree Hideout. Neojing. Number 3 Tall Grassy Al Fresco. Issue fully booked but available soon. Dito papunta yung mga din dalawang driver kanina. Alam mo na. Sa rekta, pag kumaliwa ka ng Trinoma, marami doon. Relaxing touch of grass. Issue too many reservations You to of affordable. best choice. Number 5 Premium Eh, View po, of yan, Silent Fields. Gumaganda Ease ng a quality mile pang away from Victoria the Court. city. Number 6 Banana Paradise 3-star Hotel. The True Feels of Neojing. Ng Neojing na yan, leche. Kaya pag nabudol mo na rin siya, pwede na kayo mag-budol fight. Maraming salamat. Sunod, galing kay mga syungang video. Hindi tayo pareho edad. Ang importante, pareho tayong naramdaman. Bad trip kasi gumapit siya na yung magtugtog sa labas ng app. Talagang manual yan. Alam mo, may effort. Yung naghahanap ng mamamahalin. Pwede ba pakituruan si tatay na meron sa loob na editing ng TikTok? Bad trip. Doon pa ako natalo. Ano ba naman yan? Leche, ano ba kababawan to, Pao? Takot ako. Pag talaga hindi mo ine-expect, di ba? Parang yung pagkasabi ng pogi kay Kuya kanina, doon malalaglag ang puso mo. Baba mo na yan dyan. Sige, isa na lang. Kapit para sa mga puso dyan ng mga single. Sunod, kali kay Christian. Give me your attention, baby. Sayo na lang natin. Galing kay Angelo. Bigla ako nawala ng panlasa, pre. Hindi yan ang iniisip mong sakit. Yan ang sakit ng puso. Okay lang yan. Ito yung dinaanan ni Kuya ni Manong driver kanina. Kaya mainit ang ulo, mainit ang puso. May two-piece chicken ka, wala ka namang naka-two-piece sa harap mo. Wag na din! Wag na lang din. Social distancing naman dyan, oh. Sunod. Bili kayo ng merch para may pan-date ako. Galing kay waifu. Kahit anong sabihin mo, kahit anong gawin mo, hindi siya magiging sa'yo. Hindi ka maging akin hanggang ikaw pa. Umalis ka sa katawan ko. Sabi nang umalis ka sa katawan ko eh. Kahit anong gawin mo, kahit Narinig ko si Moira. Pinili mo siya. Ayaw mo na. Sunod, sige na yun. Ano kay Karen? Sinubukan naman natin, di ba? Tapos mga away ka ng driver sa Trinoma. Okay, sunod dating stream Valorant. So mga nagtatanong dyan. Pakatapusin muna natin yung tinatamad pa ako yung Little Nightmares. Sunod! Mongoloid. Galing kay Asukal. Ba't tinitignan ako kasi siya eh. Alam ko natatawa tayo. Yung tingin niya eh. Hindi! Sigil na nga talo. Paano ba naman? Yan! Sige, natanggal mo na. Okay lang yan. Kahit talo ka, ang importante, masaya ka. Sunod! Kaya pwede na ako tumawa, leche. Ano man to? UV, spoken word artist, straight out of a karo. Ikaw. Moira, take notes! Ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking mundo, ikaw ang akong gimahal. Ikaw Ang sarap na pwedeng tumawa. Ikaw ang nagagalak ang aking ikaw puso. ang buhay ko, ikaw ang gihigugma. Sino ba yung sikat na na spoken poetry dito? Ikaw Yung gawa ng libro? ang iibigin ko, ikaw ang Wait lang, hanapin natin yung pangalan niya. Ito, si Juan Miguel. Ito yung kay Juan Miguel Severo. Hindi ko kaagad makabisado, pero... Di ba katulog niya? Ito na. Ang huling tula. May susulat ko Tama. para sa'yo. Makinig ka, Julia. Uubusin ko ang lahat ng salita. Ikaw. Galing kay Hotpot. Inilabasan ka ba habang tulog? Oo, sobrang sarap ng pagkasabi sa akin ng pogi. Napalayo na lang rin ako.
Tinago ako ang aking kilig, pero hindi ka matatago ang aking tamod. Sunod! Galing kay Jura. Girls be like, women empower women in all color shapes and I deserve to be loved. Also girls, pangit ako pa magbabae talaga. Nag-aasara ng mga lalaki. Nagpupurihan. Nagdudumihan ng puri ang mga babae. Ano ba naman yan? Pag mga babae, puro pange, mga backstab. Pag lalaki, pre, gwapo mo naman. Pre, ang pogi mo. Pre, kaya mo yan. May itatawid mo ang pamilya. Sunod! Galing kay Front Increase. Tugs, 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 tugs. Yan. Happy ka dyan, be? Oo, yan yung mga magjowa nung Valentine's. Tugs, tug, jug, juga na din. Sunod. Saan ka na naman pupunta? Gagala ka na naman, no? Oy, Snoopy. Aba? Oy! Gagala ka na naman, oy! Balik ka na! Hindi! Malandi ka! Ang pogi mo naman! Wala ata mga single talaga malalandi. Hayop. Sunod! SM Store Japanese commercial? Oh! Ba't hindi ko ito alam, Moira? Meron ka palang indie, ha? Konnichiwa si Moira, confirm! Oh! Matatalo nito ang paubaya mo po. Ang konnichiwa. Matatalo ng konnichiwa ang paubaya. Maraming salamat. Sunod! Ay, ayoko ng date and hayop ka alternative Outlast Leche. Sunod! Ito, galing kay Justine. Ayaw na din ng inidore. So, doon na po sa inyo, sa mga single dyan, baka masaktan pa sila. Okay lang yan, hindi basihan ang jowa sa iyong narating sa buhay. Dahil yan na napapalitan, pero ang sarili mo hindi. Pero hindi tulad ng ating video, natatapos din ito. Kaya huwag nyo tayo like, share sa mga single nyong friends. At huwag nyo kayo subscribe. Paul.